Boss. Boss. Lamig ngayon, boss eh. Ano gusto mo, kumot? Hindi eh. Gusto mong umigop ng sabaw. Di bumili ka. Luto ka na lang. Hindi, opo, sabi ko, huwag kang pupunta dito, papahinga ako ngayon. Tapos dito, tapos paglulutuan mo ako. Hindi ba ako pwede magpahinga? Kunti lang naman, di naman ako gusto ko lang naman magpahinga kahit saglit. Di ko naman kayo... Oh! Tinan mo to, pare. Tinan mo yan. Kaupo sa upuan. Diba? Parang tambay lang. Oo. Ano? Ayaw mo sa tubig? Oy! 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 Kala mo kawawang kawawa naman yun. Sarap ba ng content ko? Ha? Sarap ng content ko? Ha? Wow! Bait-bait. Isa sa isa sa pinakamadaling pwede nyo gawing sabaw bukod sa nilaga, bulalo, sinigang, bola-bola. Magsisimula yun dito sa ribs ng baboy. Boto-boto kung tawagin, pero may laman, di ba? Etong gagawin ko na to, rerekta ko siya sa tubig kasi nung bata ako, ganyan ang ginagawa ng tatay ko. Di siya nagigisa, at least para sa bola-bola, no? Pati yung bawang sibuyas, di niya rin ginigisa eh. Parang, ewan ko, parang puti yung sabaw. Hindi ko alam, di ba? Kung ako, igigisa ko sana, pero syempre, gayahin muna natin yung recipe ni Papa. Tapos, ayan, sibuyas. Tapos, bawang na naka-prep na. Dahil ako ay efficient. O kaya sa Tagalog, tamad. Tapos, pwede nyo nga rin gawin to. Yung isi-skim natin ang scam. Yan. Ako sa totoo lang, hindi masyado nagmamatter sa akin yun eh. Kasi, oo, like, wala lang. Kasi, ang ginagawa niya lang naman talaga, pinapalinaw niya yung sabaw. Alam mo, hindi naman talaga dumihan or impurities. Kasi, hindi naman niya matatanggal talaga lahat eh. And, kung kahit gawin mo to, may maiiwan at may iwan pa rin naman talaga dun sa sabaw nyo. Pero kaya ako ginagawa to, kasi ganito ginagawa ng tatay. Kung naalala ko, ako pa pinapagawa niya nito eh. Tapos bad trip ako kasi ang init. Tapos ang sibuyas at bawang natin, lagay na rin natin diretso dyan. Wala rin gisa-gisa tulad ng ginagawa ng aking ama. Tapos pakukuluan lang natin to hanggang lumambot yung buto-buto. 45 minutes, isang oras, depende. So marami tayong oras para gawin ng bola-bola mismo natin, pare. Nakakalimutan ako. Patis. Lagyan natin agad ng patis ngayon. Para at least may pumasok na lasa doon sa loob ng natin, ng buto-buto. Ano natin hihiwain para sa palaman ay carrots na medyo nakatrim na kasi inalis ko yung mga lokbo. Siwain lang natin to. Yung pinaka-pino na kaya nyo. Actually, naalala ko bigla, si Papa pa lang ginagamit dito, cheese grater. Kaso nasimulan ko na eh. Sorry Papa, huwag mo akong bisitahin mamaya. Hindi, namimiss ka na raw. Hindi, okay na ako. Salamat, Papa. Namimiss ka nga raw niya. Okay na. Tapos pipinuhin na lang natin yan. Parang buhangin sa Boracay. Ay, sa orange. Kainin yung malalaki. Hilig mo sa hilaw na. Nalaglag tuloy. Sibuyas. Kailangan kasi talaga medyo pino yung pagkakahiwa natin ng mga gulay-gulay kasi baka ito pa yung maging cost ng pagkakahiwa-hiwalay ng bola-bola nyo. Yun talaga yun. Kaya nga yung tatay ko, ginegrater niya eh. Hindi ko lang sure sa sibuyas, di ko maalala. Kasi pag ginrate mo yung sibuyas, nagtutubig eh. Alam mo yun. Pero sa carrots, halos sure ako na ginegrater niya. Gusto mo raw bumalaki? Okay na ako. Okay na ako. Marami na akong natutunan pa. Next natin, pare. Spring onions. Na medyo hindi na siya kagandahan. Ilang araw na rin sa rep to. Kuhain lang natin again, medyo pino. Pero di naman kailangan sobrang ganda. Kasi nga, nasa loob naman yan. Pero huwag naman sobrang lalaki kasi, yun nga, baka maging cost ng pagkakahiwa-hiwalay nung bola-bola natin. Naghihiwalay, di yun maganda kahit kailan. Minsan talaga maganda, pero hindi sa pagkakataong to. Bago meron dati sa hotel, si Tito Germs. Tangina, ano yun, sa cold kitchen dati, lupit. 1 kilo. 1 kilo na spring onions, pare. Lilinisin niya yun, isang bungkus na ganyan. Tapos nahihiwa niya ng sobrang ganda. Para ganyan yung 1 kilong spring onions, ha. Nahihiwa niya ng napakatindi yun, Diyos ko. Tito Germs, shoutout sa'yo. Kaya daw Tito Germs tawag doon. Kasi
Gusto malinis lagi, galit sa germs. Ewan ko ha, yun lang yung kwento sa akin. Cut! Ay mo i-cut. Saan yung SD card? Tapos dito, maglalagay tayo ng 1 kilong pork giniling. Okay lang yung medyo mataba. Okay lang yun. Tapos eto, susunod na ingredient natin, medyo, di naman siya kontrobersya. Pero kasi, ang tawag dito sa palengke namin, yan, bidbed, pare. Yan, bidbed. Isda yan. Dato na, hindi nila to finifillet eh. Ginagawa nila, binubuksan nila, kinakayod nila yung laman. So, ano yan, oh? Pasty siya, pare. Paste na siya. Tapos nilalagay namin to sa bola-bola para mabigyan to ng bouncy texture. Alam mo yun, akala ko dati, nung bata ako, lahat ng bola-bola may bidbed kasi yun ang nakalakhan ko eh, di ba? Nalaman ko lang nung medyo tumanda-tanda na ako, na hindi pala. Karamihan pala sa mga ibang taga Maynila, itlog lang ang ginagamit na binder, di ba? Pero kasi sa amin, siguro dahil ano kami, seafood city kami, ano may bidbid kaming nilalagay, pero kung makakuha kayo nito, kumuha kayo, sobrang laki ng maidadagdag sa texture nito. Pero maglalagay din tayo ng itlog dito. Isa lang. Kasi honestly, magbabind naman yan kahit wala na yung itlog. Kasi may bidbid na nga tayo. Tapos palalagkitin natin yan gamit ang ating mga mahiwagang daliri. Pero kasi, ang ginagawa ng tatay ko, may itlog. So, sunod muna tayo. Lalagay tayo ng asin. Mga 1.5 teaspoon per kilo. 1 teaspoon per kilo. Dito 1.5 kasi more than 1 kilo yung nilagay natin. Pero pwede naman to haluin nyo. Lagay kayo konti sa tubig, tapos tikman nyo. Pag okay na, goods na siya. Adjust yun na lang. Huwag yung titikman ng direkta to, ha. Kahit metal ka, huwag mong gagawin yun. Yan. Tapos paminta. Wala tayong ilalagay na kahit anong starch. Wala. Itlog lang talaga and bidbid ang binder natin. Actually, yun nga, pwede nga to kahit walang logits, eh, diba? So, haluin lang natin to. Again, hindi lang para mahalo siya, kundi para lumagkit siya. Dairy Queen style uli. Yung ilang beses na natin ginagawa dito sa vlog ito. Actually, medyo sunod-sunod nga yung paggawa natin eh. Ito. Lagkit-lagkit na siya. Kuha tayo ng kapraso. Hi ma'am, hi sir. Welcome to Bola Bola Queen. Walang nalalaglag, pare. Lupit. Diba? So, pwede na to. Forma na natin to. Tapos bibilugin na nga natin ang bola-bola natin. Meron ako ditong mantika. Yan. Lalagay nyo lang yan. Parang mamassage lang kayo. Ito. Ngayon sa kamay nyo. So, kumuha na kayo ng manageable portion. Tapos, bola-bola nyo lang na ganyan. Si Papa, depende kasi sa kasipagan niya yun. Minsan binibilog niyang ganito. Nakikita ko dati magtitinda nga sa palengke si Papa. Ginagawa niya to sa pwesto. Alam mo yun? Kasi walking distance na yung palengke sa bahay eh. Ginagawa niya to doon, ganyan. Tapos, pag uwi, isasalang na lang. Diba? Tapos, igaganto niyo siya. Pakita mo to, pare. Yan. Para saan yan? Para lang walang hangin sa loob. Minsan si Papa, pag hindi nakapagbilog sa palengke, ginagawa niya, yun na rin, nakamix na to, pare. Diretso na yun, lalaglag niya nila sa tubig yun. Depende sa trip niya eh. So kayo rin, depende sa trip niyo. Kasi Papa, pwede mag-trip, kayo rin. Ito na nga yung bola-bola natin, na-form na natin silang lahat. Sila Ian daw, minsan nilalagyan daw ng pugo sa loob yan. Sabi niya, sana pala ginawa natin yun, pero baka magalit si Papa, so wag na lang. Diba? So, kung kailangan natin gawin ngayon, hintayin na lang natin yung buto-buto na lumambot, tapos sasalang na natin to. Rep muna natin to. So, after mga 45 minutes, no? Yung pork natin, medyo malambot-lambot na ng konti. Honestly, ano pa to? Pwede pa to ng mga another 20 minutes para halos durog na talaga. Amen. Pero pwede na yan, pwede na yan. Mag na tayo dyan. Mga nagtatanong kung anong sikreto sa masarap na sabaw, ang totoo niyan, konting tubig. Diba pare? Tira mo to. Ang puti nung sabaw natin, no? Sobrang concentrated yan, pare. Ngayon, lalagay na natin yung bola-bola, isa-isa. Ba't di pwede sabay-sabay? Pwede sige, sabay-sabay. Tinatanong ko lang. Hirap sa'yo. Oo. Hindi pa rin pala sabay-sabay yan. Yan. Wop, wop. Okay na. So, ang gagawin natin ngayon, pakukuluin lang natin to. Light simmer lang para hindi madurog yung bola-bola. So, after a while, lulutang na siya. Pag lumutang na siya, luto na siya. Okay na yun. Pwede na tayong kumain. Hindi, may miso pa pala tayo. So, after saglit lang to, wala pang 15 minutes para lumutang na yung bola-bola natin. Tira ko. Uy. Titimplahan natin yung sabaw niya kasi kulang yung timpla niya. Titimplahan natin ng patis.
Definitely, tatay ko gumagamit ng patis at chicken powder. Tatay ko hindi gumagamit ng chicken powder. Nako, yari tayo dito. Pero, naalala ko, gumagamit siya ng pork cubes. So, Yari ka pa din. ayaw mo na, baka multuhin ako. May bisitahin ka lang naman. Hindi, okay na ako. Thank you pa. Namimiss ka na rin. Hindi, okay na ako. Thank you pa. Pwede mo na akong panoorin sa YouTube. youtube.com/ninongnay. Subscribe ka na rin. Malapit ako mag 1M. Wala pa raw net. Yan. Ngayon, pagka okay na yung timpla ng sabaw nyo, panahon na para maglagay ng miswa. Ito ginagawa ni Papa. Nilalakasan niya yung apoy, pinakukulo niya muna, tapos kumukuha siya ng miswa. Ang miswa pinapabili ko sana, yung may taling pula, ganun sa palengke. Ayun na, talim pula yun. Alin, hindi yan yun, gago. May taling pula dito. Wala atang nabili si Mamita, so eto na lang. Pero, specific yung kay Papa, miswang tali ang pula. Mali. Mismong pula ang tali. Sorry. Tapos yan, tinan mo to pare. Oh. Ganito ginagawa ni Papa. Pag kumukulo na, lalagay niya yung miswa, wag masyado marami, kasi maglalapot ang sabaw niya. Ilalagay niya, tapos papatayin niya bigla. Oo. Tapos saka niyan, ilulub-lub-lub-lub na lang na gano'n yan. Make your Papa proud. Proud nga raw siya kaya gusto ko niya makita ulit. Okay na ako. Thank you pa. Subscribe ka na lang sa channel ko. youtube.com/ninongray. Haluin nyo na ng konti hanggang maluto yung miswa. Ayan, oh, pare. Olots na siya, oh. Diba? Pero mamaya ng konti, mas mamamaga pa yan. Palagay ko, pwede na tayo mag-plating. Tara. Dapat nasa gilid yung karne. Bola-bola. Tapos, spring onions lang for freshness. Tapos, konting-konting freshly cracked black pepper. Tapos kung gusto nyo lang naman, Muray chicken oil, pare. Diba? Say, why not? Pork nut, chocolate, coconut. Muna natin to, maglabas ka ng kanin. Bola-bola miso, isa sa madaling pwede mong lutuin. Very basic, very easy. Papakulo ka lang. Tapos lalamuta ka ng konti. May bola-bola ka na. Alam niyo yung ano? Yung di ba yung ramen, medyo creamy ng konti yun. Nasa, dahil kasi yun, concentrated kasi yung sabaw nun. Dito kung makikita nyo, pakita mo pare. Oh. Ayan o. Ang puti rin ng sabaw natin. Hindi ko sinasabing ramen quality yung sabaw natin kasi baboy lang naman ang nilagay natin dyan. Pero, yun actually ang sikreto sa masarap na sabaw. Konting tubig, di ba? High concentration ng mga pampalasa niya. Pare. Gusto ko ipakita yung loob ng bola-bola natin. Walang harina, walang starch, kahit ano, bid-bid lang, tsaka itlog. Pare, oh. Napakaganda. Tapos yung texture niya, tinan mo to ah. Boom, talbog, di ba? Yun yun pare. Sapa, tinan mo to. Boom, traveling, di ba? Bouncy siya. At hindi mo yan makukuha, anak ng puta, oh. Tuloy ko na yung sasabihin ko. Oo. Hindi mo siya makukuha sa karne at itlog lang. Yung bid-bid talaga, pare. Yung bid-bid talaga. Bad trip lang, walang kanin. Luto-luto ulam, di nagsaing. Okay naman.